bagsik ng ano, tunog. So tingnan natin. Then 1, 2, 3. Saan na? Napakaingay. Ayun mga idol, oh. Lakas. Hey, what's up mga idol, mga par? Ayan, so welcome back na naman sa ating channel mga idol. So for today's video, Uy! Emma! Hey! Meron tayong Zumba. So meron tayong Zumba mga idol, oh. So ito, iti-testing natin, sound check natin. So dito natin ikakabit sa lawin ni Noy. So parang ito na rin yung pabigat niya sa ulo. Kasi ayun, oh, ito yung nilalagay niya para hindi umikot. Ngayon, ito na lang. Napakaangas. Tingnan natin kung tutunog ba to. Kakabit mo na ni Noy. Kabit mo, Noy. Paglaylaya. Pagluy. Basta ayusin mo. Hindi, ganyan magluy. So ayan guys, kinabit na namin. So maya maya test fly na to. Tapat dun din sa kabila yan. Siyempre lalagyan din niya ng glue. Ayan, para mas lalo matibay. It's TV. Gama ka. So yun guys, paili pa rin namin tong ano, lawin ni Noy. Sound check natin yung bagong ano niya, Zumba. Magkatin tayo. Teleport, dala. So dito ulit tayong papalipad. So ayun mga idol, oh, nandito ulit kami sa paliparan na to. So wala pa yung mga tropa natin dito, tayo-tayo lang. So samahan nyo kami magpalipad. Nakatakot ano dito, ah. Nakatakot tumawid. Nitakar mo na. So ayan, okay na yung parisukat na rin. Naitali na. Ayan, chinichik ni Noy na mabuti. Siya lang buntok. So ako na yung mag-aagis. No, Mark. Si Jeeping pala wala dito. So may ano, may ginagawa, nagpapakain ng pato. Mamaya pupuntahin dito. So yun guys, tayo yung maghahagis. Nararamdaman ko na yung ano niya. Bagsik. Bagsik ng ano, tunog. So tingnan natin.
Ayun si Emart oh. Emart. So yun guys, papali pa rin natin. 1, 2, 3. Saan na? Napakaingay. Ayun mga idol oh. Lakas. Ang lakas mga idol. Ganda ng tunog ah. So, punta natin si Noy. Ay, may patakbo papunta dito. Narinig niya yung Zumba. Si Idol, ayun ah. Ayun si Idol, papunta dito. Marcel. Ilabatan. Lakas mga idol oh. Dulitan. Lilikas mo ng tulog. Ayun mga idol, lakas. Grabe yung tunog. Oh? Ano eh? Lakas na ya. Maingay. Maingay, narinig mo? Takbo ka kaagad dito ah. Siya ay nandun kanina. Ayan, narinig niya, takbo dito. Malakas daw, maingay. Maingay nga. Mas maganda pag yung meron pa yung isa. Para dalawa alis talaga maingay. Oh? Singati mo Noy? Hindi mo ang piro kilo. Kilo ba? Grabe. Iyo, wajib iyan. Taas na niyan mga idol oh. Tingnan nyo oh, may dumating ulit. Ganyan kalakas yung Zumba pag narinig nila kasi oh. Pupunta sila dito. Ayun, ilog pa yan, tumatawid pa sila. Idol, narinig mo? Oo daw, narinig. Malakas no? Seryoso? Walang biro? Lakas mga idol. CG boy. Yung lakapad din. So yung mga idol oh, may nagpapalipad na rin doon. So yung mga tropa natin dyan, shout out sa inyo. Ayan, yung mga bumibili ng plastic natin. Ayan, may papunta na naman dito. Ayun oh, sumisigaw pa ni Stevie. Ayun na oh, bata oh. Ayun yung kulit. Oh. Naririnig lang nila yung tunog mga idol. Pupunta na sila dito. Ang ganda, ang tahimik. Ang tahimik ng saranggola tuloy. Hindi na siya masyadong magalaw. Maingay. Saan ka? Wala naman. Kagilog.
May susugal ira. Narinig mo, Totoy? Narinig mo? Ano sinasabi nila? Maganda, maingay. Maingal? Maingay daw. Sino may sabi? Wala nawari ito si Pakito. Ah. Maral na to yung Pakito yung swalo. Tamaya ba magam na? Dalawa yun. Yung isa nandun, yung dalawa wala pa. Kukunin pa lang namin. Tapos sabay nun na yun. Ingay. Maingal di ma... Bumanang ako gabi nga. Param. Ayaw magsawa. Oh, si Dadoy. Oh. Grabe yung hangin mga idol, oh. Oh. Ang lakas. Maraan daw, maraan. Yung maraan, parang hindi magalaw yung ano, hindi gumagalaw yung saranggola. Ayun mga idol, oh. May duyan pa dito. Tamang duyan. Oh, may paparating na naman! May paparating na naman mga idol. Na. Sino mga yan? Sino? Tatlo. Na, coach. Oh. May unan pa. Napakalupit. Ang talaga riman. Idol kita. Talagang idol kita. Komedyan di talaga to. Oo. Oo. Ang bilis umakyat. Oh. So ganito ang buhay sa probinsya. Ayun yung mga tropa natin, oh. Oh, ayun sila. Pupunta na naman ang mga yan dito. Diba? Ganyan kalupit. Kunin mo na tong ano. Nalitas mo bumba. Oh! Ayun, oh. Oh, may balit dito nagpapalipad. May bumba to weekend. Tama. Bumba, apasok man. Sebelah mana? Hey! Napakaangas. Merai. Lalu dah. Matitik ba? Matitik ka. Dito. Ya, lasap tanda punitin ko ta. Patay na Noy. Pahila. Bener ka to. Kapit din ah. Makalay bomba. Ay no. Tayo. Matatayog. Tumayog. Ay. Parang lobo. Sana? Oh, tupakin na. Eh no. Bakit Noy? So ayun guys, oh. Lumakas yung hangin. Tingnan nyo si Noy kung paano humila. Di ba? Ganyan kalakas yung saranggola niya. So halos kasing tangkad lang niyo yung ano, kasing tangkad laki. Ninoy lang yung saranggola niya. Lakas ng hangin. Ingay ah. Taas oh. So shout out din dun sa mga nagpapalipad na banda dun. Yan sila idol. Di ko alam kung kanino ang mga yan, pero shout out sa inyo. Ayan oh, dalawang itim, parang bubuyog ba? Tapos yung dilaw, ayan, Vietnam. Ayan oh. Tapos yung isa, ang layo, kulay blue. Noy, kaya pa Noy? Ano, ibaba mo na?
So yun guys, binaba na namin yung saranggola ni Noy. So i-check natin oh. Sa sobrang lakas ng hangin mga idol, bumigay oh. Napunit. Nakakita nyo yan. Ayan mga idol oh. Napunit yung bandang ano niya, tagiliran no. Grabe yung hangin sa taas. Nilipad naman siya, kaya niya. So si Noy, ayan, ewan ko nga dito bakit niya biglang binaba. Ayan, so ito, may tama na pala to, nasa taas pa. Pero lumilipad pa rin. Sobrang lakas ng hangin. Bumigay. Ayan o. Okay na. Ayan. Nagbaklasan yung mga ano oh, tanggal din oh. Mahina yung katol mo Noy. Tanggal din dito oh. Ganun kalakas yung hangin mga idol. Grabe. So tara, uwi na tayo. So yun guys, pauwi na kami. Grabe, sobrang liwanag pa. So yun guys, nandito na kami sa bahay. So muli mga idol, maraming salamat sa panonood at pagsama. So grabe yung lakas ng hangin. So ganun din kalakas yung tunog nung samba ni Noy. Grabe, napakaangas. Grabe talaga. So yun lang mga idol. Muli maraming salamat sa panonood at pagsama. Kita-kits tayo muli sa susunod na vlog. God bless.